Ipinakita ni Traffic Enforcer Angelo T. Dayos ang tunay na diwa ng katapatan nang isauli niya ang nawalang pitaka ni Lani Tabarnilla sa bayan ng Manawag. Ang pitaka ay naglalaman ng mahalagang dokumento at pera na maaring naging sanhi ng matinding abala sa may-ari kung hindi agad ito naibalik. Natagpuan niya ang pitaka habang nagsasagawa siya ng kanyang mga tungkulin at agad ito ibinalik sa may-ari na labis na nagpasalamat. Pinuri naman si Angelo ng mga residente at mga kasamahan niya sa trabaho na nagsilbing inspirasyon ng katapatan at kabutihan sa komunidad. Ang pinamalas ni Traffic Enforcer Angelo ay isang halimbawa ng kabutihang loob at pagmamalasakit sa kapwa na siyang dapat tularan ng nakakarami. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.